Okay, ito na nga pala yung bagong decals ng Barako 2 2024 model. So, ayan. Decals lang yung binago mga boss. Wala namang ibang nabago. Yung itsura lang. Yan, parang kaliskis na siya ng iguana. Yan, late November 2024, meron ang lumabas na ganito dito sa Gumaka nung nakaraang taon. So dito ngayon pa lang nagkameron, galing Lucena to mga boss, sinabosing. Kaya naman napapunta sa atin. Ang concern niya, mahirap paanda rin. So parehas pa rin ang issue. Same pa rin, 2022 model hanggang sa ngayon, mahirap paanda rin. So i-adjust lang natin. Kapag na-adjust yan, okay na, one click, lalo na sa umaga. Ayan, sa ganitong model nga mga boss, sabi ko nga kanina, yung decals lang ang nabago. Wala talagang iba kumpara natin doon sa dati. May isa lang pala ako nakita, pero doon sa 2024 model mga boss, yung timing chain, yan, iba na yung kanya supplier, hindi na yung DID mga boss. Ibang tatak na. Yun yung nakita kong pagkakaiba lang kumpara natin doon sa dati. Yung kanyang valve cover, ayan, masyadong magaan na, wala pang pintura. Yun yung isa pang nabago dyan mga boss. Dito yung kanyang timing sprocket naman mga boss, yung pa rin. Yan, chinisyoil ko na nga pala yan mga boss, kasi package na yan, 500 plus kilometers na natatakbo. Kaya syempre i-adjust na natin, one way valve, banjo bolt, carburetor. Yun yung mga gagawin natin dyan. Lahat ng posibleng maging problema, ginagawa na natin yan mga boss, para isang gawaan na lang. And so yun, sa mga ganitong model mga boss, meron din nagko-comment sa atin doon sa Facebook natin, no, mga bakit daw yung kanila okay naman. So sa mga na gumagamit na nagchuchok sa umaga, hindi nyo mararamdaman na mahirap paanda rin kasi nagchok nga kayo. Pero kung hindi nyo i-chuchok, mararanasan nyo ang hard start. Yun, ganun lang yung mga boss. Kaya yung iba, natitiis na mabilis siyang paanda rin daw, yun ang sabi. Kasi yun nga, nagchuchok kayo. Pero kung hindi nyo i-chuchok, mahirap yung paanda rin. Kasi yan ay lean. Lean ang pagka-adjust niyan, mga boss. Kaya yan ay ina-adjust yung carburetor para maging optimal yung kanyang air and fuel mixture para madali pating paanda rin. So yun yung isang ginagawa natin dyan mga boss. Kaya yung iba, syempre, natitiis. Yung iba, hindi naman nakakatiis, kaya nagpapa-adjust sa atin. Kahit bagong-bago mga boss, mas maganda ini-adjust na yan para kada umaga nga, mabilis siyang paanda rin. Hindi na kayo problema na hard starting sa umaga. Kasi kapag ka na-i-adjust na yan mga boss, lalo na yung carburetor nga, yung air screw, pag ay nasa tamang timpla na, napakabilis na niya paanda rin mga boss. Ang pipiliin nyo na lang magandang gasolina. Kasi minsan naman, yun, sinasabi ko nga ulit, kapag ka pangit din yung gasolina, kahit ano pang ganda ng tono ng carburetor mo, kung mababa naman ang klase ng gasolina, mahirap pa rin paanda rin. Isang factor yon, kaya nagiging hard starting pa rin si Barako. Unlike kung FI yan, kay Barako rin mga boss, kahit anong pangit ng gasolina, mabilis paanda rin. Yun yung pagkakaiba sa FI at di carburetor. Yung easy start na si Barako 3. Yun. Kaya dito, habulan natin ng adjust para magbago. Yun yung kagandahan. Kapag ka na-adjust, agad si Barako 2. Yun. Kaya adjust lang mga boss. Pag ina-adjust yan, makukuha nyo yung magandang timing. Mabilis siyang paanda rin sa umaga. Kahit napahinga nyo ng matagal, pag pindot nyo, one click yan. Lagi yan mga boss, basta maganda yung adjust. Malambot na yan. Testing mo. Hindi na kailangan magsilin yun doon. Dati po yan eh, pag hindi mo bilong pa. Kailangan sasabayan. Ay, saan mong gasolinahan ang kinarga? And yun, basta na-i-adjust nyo ang ganyan mga boss, pili na lang kayo ng magandang gasolina. Kahit yan ay mga ilang araw na na-stock,
One click pa rin yan mga boss. Basta maganda yung gasolinang sali nyo. Diba?